For today's vlog ay mag-unboxing tayo ng gift sa akin, polar bear from Amazon. Medyo malaki siya. Actually, nung tawag dito, dapat December pa to dadating. So, December or January yata yun. Basta. Kaso di ba holiday yan sa atin. So, kakarating niya lang kanina. It is 4. January 4. So, open it. Excited yarn. Ay! Sorry. Akong cutter eh. Ito ang laki. Ang laki-laki. Laki-laki. So, ang laman niya. May papel siya. So, ang laman niya is dito, this. Meron akong yan ang aso. Your next box could be free. San all? This is a flavored coffee. There's a lot. Ayan. I have a lot of coffee. So, my coffee. I have a coffee. Wait lang. Ito yung main event. Maiiyak na ba ako? So, I have bigat. Brew to waste na. Alam nyo na to kung ano to. Coffee maker. Sana. Sa mga mahilig magkape dyan, tara, kape tayo. Wait na. Sobrang laki ng box niya. Wait. There's more. So, yan. Meron akong single serve coffee maker. Sana all. Picture muna tayo. Sabuksan natin. Sabuksan natin dito. Kasi akong kuko. Ang hirap. Struggle is real. Tcharan! Tcharan! Puro charan. Charan. Ano ba ito? Siyempre may instruction. Nababasahin natin siyempre. Yan. Meron kaming coffee maker pero kay daddy yun. Papa. Ako wala akong coffee maker. Wala! Baka bigla bumagsak. Maiyak ako. Gulo ng palta. Sorry na ha. Sorry na. Aray ko. So, ito yung mga filter niya. Tcharan! Ngayon ang kabilang kwarto. Kaya akala ko may libreng coffee mug. Wala pala. So, ayan.
Open ko na lang pag bubuksan ko na. So, ayan ang aking coffee maker. Ano pa ba? Yung bilbil ko. So, ayan. Wait lang. Meron siyang mga coffee. Tingnan natin yung laman ng coffee, ha? Ang dami ko talaga regalo. Thank you so much mga nakalala ng birthday ko. Shout out, Chai Chua. Oh, I have a lot of coffee. Look at this. So, saan ka pa? Meron namin akong coffee. How many coffee? 40 pieces na iba't ibang flavor. Aww, donut coffee. So, I'll taste that. Lahat. Dapat magkakarambola ako. What's my coffee for today? Like that. Tapos, caramel! I love this caramel. Saan pa? Holiday spice. Double donut coffee. Hello! Mag-mini-mini-mini mo ako dito pag magkakape ako. Ito. Hazelnut. Ano pa? Hawaiian hazelnut. Thank you, honey, for surprising me. I have a lot of coffee. What else? Buttered toffee tsunami. Oh, panis ka. May tsunami. I think may, ano siya, double flavor. French vanilla twist. Ito. Makaiba. Hazelnut torte. Ito ng kirikit. Ito, chocolate cherry decadence. Ano, sana all magkakape. Chocolate mocha. Vanilla bean. No, ang dami niya. Oh. Thank you, honey, for my special gift. Ayan. That's all for my unboxing. Titikman natin yung mga coffee natin tumasarap. Thank you so much. Parang wala akong kakape.